magla-live kami at kami galing sa Mrs. White building. Yan kami nag-pick up. I-deliver namin dito sa Salon Summit, sa Salon South. At samahan kami magla-live guys. Papunta na kami sa Ektrabaho, Salon South. Ayun lang. Ito lang.
Okay guys, nandito na kami sa F. Cabahog, sa Rosa Hotel. Yan ang building na yan, ang sa Rosa Hotel. At dyan namin ihatid ang pagkain. Okay guys, nandito na kami sa F. Cabahog sa pagdililibera ng pagkain. Magpapaalam na kami at maraming salamat sa inyong papanood. Bye-bye na po sa inyo. Maraming salamat.